tayo ng potato balls. And, malakas ba ito? Wait a minute. Okay, itong potato balls na to ginawa ko na dati. So, na-vlog ko na siya dati mga few months ago. Pero, since favorite siya ng aking partner, mostly itong ginagawa ko kasi tumutubo na yung mga patatas. So, I will use my hands to make balls para mas maganda. And I'm sorry, wala akong gloves today. So, lalagyan muna natin yan ng yung ating paglalagyan mamaya. Lagyan ko siya ng tawag dyan, liquid butter. So, ito ay liquid butter. And ang unang ilalagay natin ang mga gulay. So, ito yung gulay, mga carrots, cabbage, tsaka mushroom lang ang gulay ko for today. But you can put whatever you want. Nasa iyo yan, choice mo. So, lalagyan natin ng gulay. Spread natin siya ng ganyan. So, dalawa kasi maliliit itong pinagbe-bakean namin. So, dalawa ang gamit ko na container. Hindi ko alam ang tawag dyan. So, ilinis mo lang. So, kita nyo. Ayan, ang mic natin. So, i-flatten mo siya sa container, yung pagbe-bakean mo, para dyan mo ipapatong mamaya ang mga potato balls. Okay. So, dati ko nang niluto ang mga gulay na ihanda ko na siya. Nilagyan ko siya ng konting toyo at saka asin at paminta. And nag-separate ako ng mga onion rings para sa taas kasi mabango ang mga binibake kapag may onion rings sa taas. Ito. Ito yun. Mga onion rings. Nalagyan natin ng cheese mamaya sa taas. So, yun lang yung mga ingredients ko. Liquid butter, potatoes, of course, nilagyan ko ng paminta at saka konting juice ng lemon, and milk. So, meron kaming toppings. Minsan naglalagay kayo ng chicken, ilalagyan mo yun ng chicken breast, hinahalo mo na dyan sa sa gulay. Pero meron akong beef na yung kinat na maliliit like this. Sineseparate ko siyang lutuin. Tapos, haluan ko yan ng bell pepper. Napakasarap. So, ganito lang actually ang potato balls. Tapos, lagay mo dito. Ganyan. I think sobra pa ang potato balls ko eh. Mas okay kasi ang maliliit. Tapos, 3 column na lang. Ayan. So, gusto ko siya kasi sticky, tapos bilog-bilugin mo. Oh. So, ganyan. Ayan, natapos ko na. So, we have 3, 6, 9, 12, 24 balls. So, 2 dosena ang nagawa natin for how many patatas? Mga yun eh. Mga 7 big balls of patatas yung napil ko. Napil ko tapos yun. And then what we can do is ilalagay na natin itong onion rings sa taas para maging presentable. So, ganyan-ganyan lang siya. Basta lang, parang decoration lang ba? So, lalagay ko dito sa taas yung mga onion rings. Ayan, tigi-isa nila. Yung iba, sobra-sobra na siya. Okay.
Okay. Then, next, lagyan natin ng, ito pizza topping to, pero lagyan natin ng cheese. Pang toppings natin. Okay. Ito naman siya. Pwede mong tansyahin kung ilan ang ilalagay mo, ilang mga, gaano siya kakapal, ganyan. So, medyo damihan ko para masarap. Magme-melt yan sa taas mamaya, para na siyang lasagna. O, parang na siya ng natabunan na siya ng cheese. Ayan, mukhang masarap. And then, lalagyan ko ng liquid butter sa taas para mamaya hindi siya magdikit-dikit. Dito, sa gilid-gilid ba? Paubos na to eh. Oh, actually, wala nang masyadong laman. Okay. Ay, naubusan na yung kabila. Talagang wala na. Okay, so yan na. Ready to bake. It's 9:14, so uwi ang hubby ko mga 11:15. So, ibibake ko lang siya mga in 30 minutes. So, makikita natin ang result mamaya. Thank you for watching. Abangan natin.